Nakatuon lang po. Oo, wala nga. Tama nga. Tama nga doon ako. Hindi niya binutasan niya. Tinurnig yun lang yung pigs. Sinaksak. Tinurnig yun lang yung pinangalan. Sinaksak ko sa likod na sinulan. Sinokkat. Kaya wala kang kasi niya. Pwede na yung daling dito. May akawit. Sagad eh. Agad? Kumbaga, tinukay niya, sinagad lang. Yan. 11, 16. Yung malaki mo. Malaki. Pag 90 po, meron tayong kerap na ganyan. Yung ating, yung pakakabitin natin sa tornilyo, may ganito lang ka. Ayan. Kung matatanggal mo yan, yan. Nalala ko sa sasabihan natin para sa mga tornilyo. Yan. Mabilis pa. Tanggal na. Kasi masukat natin sa 20.5. Oo. 20.5. Di ba? CM. Di ba yan o? 25.4. Tagal-tagal ng delivery. Yung delivery mo? Pag-deliver ng Jollibee. Nasa ba yung Jollibee? Nandiyan sa kabilang bakod.